Kaso bago pa ini si Agum dyan sa salming. Maduang oras na. Ano matasigi mo ba yung Agum ang make-up? Hoy! Natasigi mo ang make-up! Basay ka! Mahatod ka ng mga aki, kasi na. Na para mahatod sa eskwela, ganun ka makikipag-party-party. Grabe ang mga kolorite. Ano ba kasi mo ang make-up? Bakit kung nagpapagayon ka dyan o sa kunyan o? Umakaray ka naman agaw. Baka may pigpapagayon ng Canada. Bata gwapong lumang si Sir. Iyan ang pigsasabi ko bagaw. Diyan na pag-eskwela. Diyan magkatuluman. Ako ang makatuluman sa eskwelaan mo niyan. Ili nga na baga ninyo ni si Agum. Pigpaparong-parongan sa kuyang brief. Nakamutan man gayod. Ang problema, dahil nga ni natatandanan, may mga paparong-parong man. Ano? Ana, ready na ako. Ano? Ready na. Ready ng ano? Ready na. Paano? Makabugti ka naman yan. Makabugti kang pipirot ng tawuro bago maghapon. Bugti ang buhay mo. Kana ko nagahagad. Uli na. At takba. Dahil mo pagpiritong tabaan kung matampaling ka. Kana ko nagahagad. Ano sana? Katurog na tapirot sa naan. Hindi, dito ka na matauan. Sige, pag naghagad ka sa dito ka tauan. Ulit dyan. Nalang tayo sa ko. Boss ba lang, pili magkapot? Pwede tabi. Ano lamang ito? Mas-shopping kaya ko. Harayo pa rin tayo din ng SM. Grabe na talagang diferensya mo, Noy. Isla ini, saan ka makako KSM? Hoto naman sa syudad. Sus, Mariusip na tao ini. Oh. Sira, boss, bakit bunya mo tayong sira? Boss, anuan? Sira? Itabil pa sa ng sira. Karanilo ko daw. Ako ba't latsit? Oh, sira. Pa, mabis sa tabi. Ay, salamat, Noy. Oh, kumusta sa pag-adal mo? Ay, perpe, kukuta pa sa iksa mo niyang. Uy, di maray. Nata may kuta pa. Anas kaya pa inarugan. Nadakop ako ni ma'am. Talagang aki ka. Sus, Mariusip. Pipag-adal, ngani makaukod mo yan. Puro palan inarugan. Ka mga nakaagi, nakulong kang inano sa kuya. Inarugan man sa napalan ito. Ano ka? Ako na nga ni Gabos Ansala. Ako na sa nagabos. Pag-adal! Puro sa na ako Ansala. Ay na daw si Pa. Dahil pangala kong balon. Ay huto. Pa! Oh! Mano natabi ko pa sa eskwelahan pa ka? Natabi ako 50? Ay nunoy, dahil man akong kwarta. Huto duman, igwa duman na linaga na kamuti budak batag. Iusan ang balunon mo, ta kami kang panahon. Iyan ang pigbabaralon me. Barasugong kami kan, ugmahong kami. Itong silula mo? Dahil kami pigpapabalong ki kwarta. Puro sana mga duma. Dahil man nga lang kung kaan mabalaw, dahil man ang pigbabaralong duman sa mga klasiko, dipad-jibar. Inipit, juice, Yakult, gabos ng mga pirtihon. Kung napabaloton mo kamote, Iba man ito. iba man kan... Iba na ngunya ng panahon ta kami, new generation. Wara-wara ka digdita kung habo mo magbalong ka. Ipabalunan taga ka na eh. May motor man ama ko, mga agad na sana ako dumang ki ma'am. Kiniti pabalong ki maray-rahay. Dahil pagkaira ka naman, kung inibala ka dyan.